ini. Ay, madung gabi naglana day ko ron. Wala na. O, nagpalana ko paras ang suman. Kay ugma. July 14. Date anniversary sa Padyaan sang bana. Ni aning Pat Tomas Antipas. Papa ni manang pansing. Kaning order ng himusuman ron. Kanang pansing muringi. Dahil gitang order kay suban kong tinamis. Mga palingilan na. Wala na ni haning kuan. Haning batangan o pilit ng hinimulan. Kaya ini ka Bernice food na apo ko order nga kuan dahil po to. Sa Antipas gihapon to kaliwat. Sa mga amat ninong Sinter Antipas aning order ni ka Bernice. Okay ba o birthday ba o date anniversary ba kani og mga 14 July 14. Okay ba og pila na ka years sa aning pamasyong. Kita ning John sa ining ka alahogay na sang kuanong malanan na. Yan na, nabili ko na. Kanan ni aglana na ni og kuan. Kaya ni order ani jang ko sugod ka ng ngani na kamay na kilubay. Order ng pansin. Order nang sinjag dah lubi man sa kakilo ni pro lubi pod makabuok kaya yung gusto pa kamay yung kamay nga kinugay naglibog ko sa kamay yung kinugay kay yung kamay yung kinugay yung tamantan ni barato mahal pa man yung kinugay sa sentral manok ha kasi nas kinugay nga mahal pa man mahal pa mas sugar mahal pa just brown sugar, mahal pa sa itong puti. Kanimang kinugay may kinamahalan. Ang sa kinada ng kamahal sa. Pag video ko ulit ko kay pad. Lagi ng gahapon ko gahawb ko daan paghawb pag naman panghawb kasi pag balibaran ng order kay pag ng order daan mga doon patunga-tunga hapit balik ko makalipat kaya mabuti ni order na hinig ka July Vistas Alicia ko no kalipat na ba kong kisara to sa una kita namang pag-ila sa tindahan nga Elena Store matuas gawas na pad putos na ko karon putos na ko kapit na ba pistag kuan na pistag Alicia sige ganan mo order na suman katong nakatilas ang suman era karon ko ano siya tinamis ugma anak ko order diha puro ugma kuan pinarap siling parol nga rin daris bay walang ito naman dami og kuan para sa katilas ang suman kung nakakansas sa hambi ko kay so pas mong sila pagngari wag may kapagandam hindi ka na magsuman kay hindi na makamakandam kay mga pamagdahon nagkalawan ni din parol pagngari kuan ra suman o bibing ka bibing kang hinuno
Siguro hindi kalalit ni Jaga. Balik pa kung po sa inig of 3 years. Maabdan pa baka ako. 3 years. Buhi pa baka ako ng panahon na. Bitaw. Kalau as ginubuhi pa, makita gihapon mi. Mingaw-mingaw lang itong inapaganhi kay linalian man ka ako. At ko kabanding na bas dagat kay diyan ko trabaho. Pagkaaban sa ilang kuan, pagpangalibos dagat kay diyan ko trabaho. Pero sabi ko sa mularga, uli di ko hapit. Pagkatapos pa mi, nakahag pagkadug ko. Si Prami mo iwa makahag. Kay gusto sa Prami, ang makaeskapo silang simbahan, natimingan mga beses Prami. Pero basig karong 19 birthday ni Za. Advance July 19 din siya. 47 siguro siya sa July 19. Kapag iba kong friend karon si Muna na asin man ni. Pakasibog yapon kuno na siya. Sa taot ko ni mo madam na nagtimo kong suman. Ang kauli kag Pinas madam kasi makabisita kag Alicia. Alicia Bohol. Andaman ka nagsuman. Andaman pag nagbiko katong para sa giandam ng bing parol. Ang labing parol, nakatiraw sa ang lutong pansit, at ang lutong dugo-dugo, binuguan. Eh, dito ang trabuan dito sila na mahaw. Sige, hindi mo mga mahaw. Kaningang sumanab, kuan ni, brown nga. Nugay. Kaya na ibang mga tao nga di ganahan og nugay. Di ganahan og kamay nga itumun. Ang order na nila hipot siya gusto. Kaya nga yung kulit na marag kulit na magbiko. Yung siya nga kanang maglanalin ako nos kadaghag lubi. Ibang Judith ag lubi. Maganda kadaghag Judith ag lubi. Malagang sugo nga tinamis. Okay. Naman ni extra ano display atos ko anugma. Tapos restaurant. Sobra man ni. Uy, nagtimaan. Ang isuon, Hermelita, raga naman na inig ka Sabado. Ano pa di channel. Mag-vlog, kung siya nag-abot dito sa Manila. Nakoy pada, nagdaga niya. Pada itong upaw violet. Violet. Pada yung ubi. Karlan, gamay, buwak, pipino, parang suman. Kawat pagagsuman, hindi naman magkuan. Parang andun nagkuan. Bibingka. Hindi, luto. Isang bawal nga pinuso. Ang nagkuan. Napada ako ng pipino. Ngita pa kaming saging, may saging. Kasi para din nagdahon, kada magsuman sa tos kuan. Para pilit, para sila pa yung maglutong suman na tos Manila. Dagdahon, magdahos kuan Manila, palitin man. Bitangin ismita nga magkuan. Dagdahon. Kalas mita nagtinag kantin sa una magbiko na di lubi sa butang. Uwi na siya. Sa Manila uban mga suman di na lubi.
Ini lang sila sa buhol na lubi. Uban galing sa buhol kay bawang bagduhan. Ila galing maglubi. Mag-uwi lang galing kuliban. Ang suman, matik na human. Katangpas na naitan niya ang suman. Dukot. Silimbuhol. Kaantog suman sa hipa. Silimbol. Silimbuhol. Kita lang niyo ba buntag marid na nihang kuan sobra man eh kaya maning kuan kiluan to lipetan ng tindahan sa Alicia sa talang timbangan di pareho kanang magdagang bugas sa restaurant sa garam dagang agad kay may mag ay gagaw nga tag sa kilog tunga kato kung patik lipetan rin pilita sa kilog tunga most mga rice cooker patong sa black tinda sa merkado palit ni ko sa tunga pag nga bugas di na abot sa liog sa mas kanang babas rice cooker di na ka dyan makapuno kanang kipalitan dani kay gadok bib man eh daghana pinakaron ang sa kakilo ng kuan pilit paghan di sila kuan manimbungan sa ilang timbangan ramantay na dyan ko kay daghana ilang sa kilog tunga ang lusas na nga wanha man malang ugma upay kuda-kudaan kay sa Manila rabas nagpalit nga dato rabas ding paron yung palit og bugas pangatag nga ganamo yung palit og dito na gusuri magbato-bato pa sa ilang tinda dito kay sa merkado kaya karon daghan lang sa kilo so bonus order singkin para mag-order og di pa ni close nang gi-orderan dani di ko mo himo kay singkin tara ka buok pero looy man kay kuan man nando man nga singkin tara di magkukudam daw to order na ta singkin tara alam ling gidawat kay og nasobra ni ang itinda tos kuan hago daw to order ginagmay ra kahit ako'y trabaho pugis na naman pag dilaman kay na sobra dani 100 minutes display kuan tapos food kananan kita magkabak-order ng pansin no tamaman so tignan mo order na kapit na pista siya sa una pista siya kaya dito yung order na ganda pag order na sa una kasmit ko sa itong bilita order to balik 200 ka buok apat tumagtikas sa mga alis sa mga lungsod July 25 Santa Ana basta na dahil ka August 28 basta among kapilya Triumfo San Agustin sige ganahan bang itagbudbud PM lang mo karang budbud mo na pinarat suman ani tamis doon suman uban handili pinugay ibutang central rap nung uban ganahan og pinugay kay humot kuno matud pa ng prancing
Si kuan Tita Misula July itong order ko ni guli dito ikan sa Guam yung mga pamilya nila Misula si Tita order po to ng digning isang paborito kay man pinarat kapit na saka pa rin yung mga dahon sa saging mga order na sumanaha suman pilit si Rasmiris Cortez nagbuhat na dito sa Biko ito katang-atang sa Biko kaya di ang hingan niya patong alis siya makatawag Biko nganhin mga resbing parol di kas kuan kasuis abot di kasuis Davao pagmat nga kas Davao Cebu Cebu nga hipad Bohol nakadlas alis siya Bohol hindi ko sila o kuan ito ko kauban sila Gigi na kauban kauban ka naman ko trabaho nagbinagmay sa kanunay naligo sila kuan Anda Boracay ako bito narakos Bohol narakos Legos Bohol do ko nga tug Anda Boracay nagtuan bonbon ra tubot ding pagluon ni namo saan man nga namo koy kuan amo koy amo at saka mawadag amo kanang din ako manabaho hinahinay basta kaya pa yung mga apo minawan ko sang apong pikot ang apo doon pato sa kapo ng panganay doon kadaulin ako ibasa hinay burger hinay chupaw wala ron mingaw na ko pero maka-extra ko trabaho atos sa igagaw sa tagudaran ang ato ko bukaan ko mo ay baka panglaba ko dito kay ang extra na to sa sidro hamli gagaw katara para pasasaka kasi karong Domingo ni mo to nga magpatunghan na pod isuna na sila sang amo na ng kuan karinderya sa ang trabahoan ng suno na sila magwang na sa nisidto tagraran nyamaran ko nga dana usakto ra pagdang hatag dahon bilin ko pangsudas mga bata binlan na sila kamay grocery naadto ko dagto sa buwan mo kas aoy kaduha naging buwan dito man ko karong 15 siguro o Bernis o Sabado o Domingo o Sabado di mga bread ko o Domingo kay mingaw walang isip na maato na ko puhunan tawag sa Sabado nilagad na sa manghod palagahan pa na una o si Tirin yung magpaaban ko na magpa-check up kasi Sabado may mga to Adjog putos, ano pa rin dengagon ron. Alas 9 na rabas gabi. Gitakang ano ni 75 ni kabuok. Ang order dahil ni Kuandra 50. Nakusubaan ni
itinda atos ko ugma ato sa restaurant. Ahon pa yung siga ron kay walang kahoy di ka yung siga. Kapaling bantagan na alingaton tang na luto kay siga kahoy. Ang pagpudot. Kaya gilanog ma kay sa duro ba ni patod. Apay pagbukaw. Hindi sa kulitag huwat. Maghuwat ko nga maluto ag suman. Pagkat ko natingado ko sa katong anggi takang. Kasa una himo ko sa kakilo kay mura magmabot ka og 50 kapin o 60 51. Paghan na itong kuan katuling timbangan tos na iladok bib lagi. Pagto ko natinga kay des sa itong adlaw katong nagluto ko sa kalenderya. Napalit ko dito tinda. Langgig takang kuan wala man nga sa rice cooker ag pagas sa kaluto ara mapuno o gatok mong petos kadok kay kuan man araghan naman nagluto mura bang musbong yung marugong kuan marugong presyong bagas tag 42 pagkaroon usbong pud tungang kuan murag aging timbangan siguro ng lukbib murag sakto di pa ubas umang timbangan nga kuan kanay uwang matrat kung sa maruto kay luto to itong ready handaan kung matay kabuntag ano ko mag abudi po kung anong daan sobra man to ay sunod to speakers kaya ito kakagsuman sa pag-abot tikas Manila hapong pagaan atang ito ganyan suman na ba kuno ko pagkat ako niligad-ligad kasi kita kang hawak matinga mo sang likod ng simento na po ni makuan ama ko naglingkod gos na ilingkurana na pagligad ka na atubang gos ditakan kaya wala ko ka pangluto punajid ko dugay pang maluto hapon ng pastaran tapos